The following program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Magandang araw, mga bata. Ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay ang addition table. Ito ay dinisenyo para sa iyo. Siyempre, sino ba ang nagdisenyo? Ang iyong teacher, Edward. Ang mathematics ay napakadali. Dapat intindihin yung mabuti. Kagaya ng salita, kailangan nating intindihin mabuti kung ano-ano ang mga salita na ginagamit ng subject na mathematics. Ito ay isang initiative upang maging mahusay kayo pagdating sa mathematics. Okay? Una, meron tayong tinatawag na R. R stands for row. Ito ang tinatawag nating first row, second row, third row, fourth row, fifth row, sixth row, seventh row, eighth row, ninth row, and 10th row. Meron din tayo dagdag 11th, 12th, hanggang thousands, hanggang 10,000s, hanggang 100,000s, millions, trillions, and so on and so forth. Pero sa ating discussion, ito ay hanggang 10 lang tayo. Dinisenyo ito upang mas madali ang buhay ng mga magsisipag-aral. Dahil ginawan ko siya ng paraan para maging colorful. Rainbow colors ang aking ginamit, plus earth colors, 8, 9, and 10th column. Okay? Ano-ano yung mga rainbow colors? Ang mga rainbow colors ay Roy G. Biv. Ang Roy G. Biv ay stands for red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Ito lang ang colors ng rainbow. Meron tayong additional earth colors. This is brown, gray, and black. Bakit addition table? Dahil pwede nating gamitin ito para madaling mag-add. Like for example, 24 plus 10, nasa ilalim lang niya ang number or answer. Okay? 35 plus 10, it is 45. Okay, how about 31? 31 plus 10 is 41. How about 13 plus 20? 2 steps tayo pababa. So, 13 plus 10 is 23. Plus 10 again is 33. The answer is 33. Okay? Addition table. Ako mismo nagboboluntaryo para sa mga kabataang Pilipino dahil mahirap daw ang mathematics. Pero hindi. Ito ay napakadali. Ginawa ko ito upang mas mapadali ang inyong buhay. Kagaya nito. R stands for row. Ito ay isang row, pangalawang row, pangatlong row, pang-apat, hanggang 10. Ang row na ito ay pwedeng madagdagan hanggang may 1,000, may million, trillion, and so forth. Pero pagdating sa column, hanggang 10 lang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
meron tayong 10 columns. Pero ang row, unlimited. That means, pwedeng 10, 20, 30, 1,000, 10,000, 1,000,000, and so on and so forth. Pero, pagdating sa columns, color coding tayo. Ang color coding na aking ginamit ay ang rainbow colors. Meron tayong 7 na rainbow colors, pero dinagdagan ko ng pang 8, 9, at 10 column. Ang pang 8 ay tinatawag natin brown, gray, and then black. Ano-ano yung mga rainbow colors? Meron tayong red, orange, yellow, green, blue, indigo, mali. Ano-ano yung mga ano-ano yung mga rainbow colors? Meron tayong 7. Ang acronym dyan ay Roy G. Beeve. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. And then, we have the additional earth colors called brown, gray, and black. Sa column 1, lahat nito ay nagtatapos sa 1. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Sa second column na color orange, nagtatapos sa lahat mga numerals dito ay nagtatapos sa 2. 2, 12, 22, 32, 42, 52, 62, 72, 82, and 92. Sa third column, na ang kulay ay yellow, lahat itong numbers na ito o numerals ay nagtatapos sa 3, 13, 23, 33, 43, 53, 63, 73, 83, and 93. Sa fourth column or number 4, we have numbers ending in 4. This one is 14, 24, 34, 44, 54, 64, 74, 84, 94. Okay? Ang susunod nating column ay fifth column o number 5. Lahat mga numbers nito ay nagtatapos sa 5. 15, 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85, and then 95. Okay? How about the sixth column? Lahat mga numbers na ito ay nagtatapos sa number 6. 6, 16, 26, 36, 46, 56, 66, 76, 86, and
96. How about the 7th column? Color, ano bang kulay na ito? It is violet. Lahat ng numbers o numerals dito sa column violet ay nagtatapos sa number 7. This one is 17, 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87, and 97. Okay? Sa 8th column, which is in the color brown, we have 8, 18, 28, 38, 48, 58, 68, 78, 88, and then 98. How about the 9th column? It is the color gray. Lahat ng mga numbers na ito ay nagtatapos sa number 9. Can we start? 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 99. We have the last column, which is the 10th column. Color black. Lahat nito ay nagtatapos sa 0, like 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Napapansin niyo ito, yung gitna niya ay meron tayong natawag nating line. Tinatawag nating line. Napapansin niyo na meron tayong line na inilagay dito sa middle. Middle ng columns 1 to 10 ay nandito ang gitna. Okay, malalaman natin ang kung bakit tayo naglagay ng line dyan. Okay? So, bakit natin sinabing addition table? Pwede natin gamitin ito hindi lang sa pag-identify ng numbers, pero pwedeng gamitin sa pag-a-add. For example, 4 plus 10, nasa ilalim lang niya ang answer, which is 14. How about 26 plus 10? Nasa ilalim lang niya ang answer. Pwede rin gamitin sa subtraction. 46 minus 10, nasa itaas lang niya ang answer, which is 36. How about 2 plus 1? Hanapin natin syempre yung number na 2. Tapos magdagdag tayo ng isa, which is 3. 2 plus 1 is 3. Okay. 4 plus 1. Tatalon tayo sa kabila. This is 5. How about 5 plus 2? Tatalon tayo ng 2 beses. 1, 2. Ang answer ay 7. How about subtraction naman? 27 minus 1. Tatalon tayo sa kaliwa. Tatalon tayo. How about subtraction? Pwede yan. 37 minus 1. Tatalon tayo ng pabalik ng isa. The answer is 36.
Paano naman kung 34 minus 2? Tatalon tayo ng dalawang beses, pabalik. 1, 2. The answer is 32. Okay? Meron ba tayong natutunan ngayon, class? Don't forget to subscribe to my channel. At marami tayong matututunan pagdating sa mathematics. From kinder hanggang matapos tayo ng elementary. Okay? Magandang buhay mga kabataan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang addition table. Ito ay isang pamamaraan upang mas mapadali ang buhay ng mga mag-aaral, lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang mag-aral. Ang sabi nila, ang hirap daw ng mathematics. Pero hindi totoo yan. Ang isang mathematics ay isang pag-aaral na kagaya din ng salita, lengguwahe. Kailangan natin intindihin ang kanilang mga salita para mas mapadali ang pag-aaral ng mga bata. Dinisenyo ko ito para mas lalong mapabilis. Color-coded siya. That means, gumamit ako ng colors ng rainbow. Familiar ba kayo sa bahaghari o rainbow colors? Ito ang tinatawag na Roy G. Biv. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Dinagdagan ko ng mga earth colors, brown, gray, and black. Bakit nilagyan ko ng kulay ang bawat columns? Ito pala ang tinatawag natin columns. Letter C stands for column. Meron tayong 10. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, 9th, and 10th column. Pero pagdating sa row, ito ang sinatawag natin row. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 30,000, 100,000, millions, and so on and so forth. Walang tinatawag na hangganan ang number of rows. Okay? Pero pagdating sa column, hanggang 10 lang tayo para mas maintindihan ang mga kabataang nagsisipag-aral. Ay, ano ba yan? Kita ba? Pero pagdating sa columns, color coding tayo. Ang color coding na aking ginamit ay ang rainbow colors. Meron tayong 7 na rainbow colors, pero dinagdagan ko ng pang 8, 9, at 10 column. Ang pang 8 ay tinatawag natin brown, gray, and then black. Ano-ano yung mga rainbow colors? Meron tayong 7. Ang acronym dyan ay Roy G. Biv. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. And then, we have the additional earth colors called brown, gray, and black. Sa column 1, lahat nito ay nagtatapos sa
1. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Sa second column na color orange, nagtatapos sa lahat mga numerals dito ay nagtatapos sa 2. 2, 12, 22, 32, 42, 52, 62, 72, 82, and 92. Sa third column, na ang kulay ay yellow, lahat itong numbers na ito o numerals ay nagtatapos sa 3, 13, 23, 33, 43, 53, 63, 73, 83, and 93. Sa fourth column or number 4, we have numbers ending in 4. This one is 14, 24, 34, 44, 54, 64, 74, 84, 94. Okay? Ang susunod nating column ay fifth column o number 5. Lahat mga numbers nito ay nagtatapos sa 5. 15, 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85, and then 95. Okay? How about the sixth column? Lahat mga numbers na ito ay nagtatapos sa number 6. 6, 16, 26, 36, 46, 56, 66, 76, 86, and 96. How about the seventh column? Color, ano bang kulay na ito? It is violet. Lahat ng numbers o numerals dito sa column violet ay nagtatapos sa number 7. This one is 17, 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87, and 97. Okay? Sa 8th column, which is in the color brown, we have 8, 18, 28, 38, 48, 58, 68, 78, 88, and then 98. How about the 9th column? It is the color gray. Lahat mga numbers na ito ay nagtatapos sa number 9. Can we start? 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 99. We have the last column, which is the 10th column. Color black. Lahat nito ay nagtatapos
sa 0, like 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Napapansin niyo ito, yung gitna niya ay meron tayong natawag nating line. Tinatawag nating line. Napapansin niyo na meron tayong line ay inilagay dito sa middle. Middle ng columns 1 to 10 ay nandito ang gitna. Okay, malalaman natin ang kung bakit tayo naglagay ng line dyan. Okay? So, bakit natin sinabing addition table? Pwede natin gamitin ito hindi lang sa pag-identify ng numbers, pero pwedeng gamitin sa pag-add. For example, 4 plus 10, nasa ilalim lang niya ang answer, which is 14. How about 26 plus 10? Nasa ilalim lang niya ang answer. Pwede rin gamitin sa subtraction. 46 minus 10, nasa itaas lang niya ang answer, which is 36. How about 2 plus 1? Hanapin natin syempre yung number na 2. Tapos magdagdag tayo ng isa, which is 3. 2 plus 1 is 3. Okay. 4 plus 1. Tatalon tayo sa kabila. This is 5. How about 5 plus 2? Tatalon tayo ng 2 beses. 1, 2. Ang answer ay 7. How about subtraction? Pwede yan. 37 minus 1. Tatalon tayo ng pabalik ang isa. The answer is 36. Paano naman kung 34 minus 2? Tatalon tayo ng 2 beses, pabalik. 1, 2. The answer is 32. Okay? Meron ba tayong natutunan ngayon, class? Don't forget to subscribe to my channel. At marami tayong matututunan pagdating sa mathematics. Wow! This is Teacher Edward. Sana mag-subscribe kayo sa ating channel. Bye-bye for now. For teachers, parents, or students who are interested with the addition table, please email me to my email address below.